magandang umaga sa inyong lahat dyan. Magandang umaga. Ayan mga kasutsut. Ayan, nagising ako ng maaga. So ngayon, I'm going to go outside. Mag-walking lang. Walking or jogging. Ayan guys. So abangan nyo guys. Papakita ko sa inyo yung kung saan ako mag-jogging. Okay guys, standby lang kayo lang dyan. Bye. Ayan guys. Sa crossing baga kita no, hindi man kita sa ayan guys, labas ko goodbye. Yung sabi mo din na panagirila. Iyo. So ayun, para kung gusto mo mag walking lang, abo mo mag tricycle, ayan. Baga may mga taga din na akamay nagmarata nagparalingki. Ayan, pero kali na yan mag jogging. Diba? Ayan, palabas na kami guys. Ayun yung waiting na yung volcano. Ayun, kita nyo? Ayan, may volcano. Ayan guys, pag gusto mong bumili ng mga ukay-ukay, ayan, may mga ukay-ukay dito, mura lang. Ayan, so standby muna kayo guys. Gusto mong bumili ng buko, uminom ng buko, ayan, maraming buko dyan, ayan. Tawid tayo mga guys, tatawid yun yung kalsada. Ayan. Ayan guys. Ayan guys, may mga bukuhan. Ayan, ayan, may buko oh. May buko. Bumili ng buko, bumili ng buko. Ayan, 20 pesos yung isa. Ayan guys. Magtawid tayo. Patawid. Tawid ko yung manay. Ayan yung Petron manay. Ayan. Tatawid kami. So, standby. Ayan guys, ito yung lugar ng nakaraan na dinaanan ko. Ayan. Ayan guys, mga street food yan dyan. Street food yan dyan. Ang paggabi, lahat ang dami. Bukas lahat ng mga tindahan dyan. Mga tindahan ng mga barbecue. At kung ano-ano. Kaya lang ngayon pandemic sarado. At kung gusto mo rin ng tapsilugan, ayan yan. Meron din dito tapsilugan. Kung gusto mo kumain, open sila guys. So ayan guys, standby muna kayo dyan. Ayan guys. Ayan. Ang dami, lahat ng klaseng street food. Street food. Ayan dyan guys. Ayan. Saka pag gabi, siksikan yan dyan. So ngayon, ano lang, pandemic ngayon, wala. Sarado. So ayun guys, standby muna. Ayun guys. Kitang kita dito yung mayong volcano. Ayun guys. Ayun o, kita nyo yung mayong volcano. Ay, hindi masyado kasi ano. Ayun. Ayun volcano. Ayan. Aking namin nagwawali. Ayun guys yung mayong volcano o. Ayun o, ayun nga. Nakikita na yan o. Dito kami sa bayan ng ngalan ng Legazpi. So ayun guys. Standby lang kayo dyan. Nandito na agad yung Jollibee. Ayan, Jollibee. Kanto na yan, Jollibee. Ayan. Tapos, ito yung guys, yung Pacific Mall. Gaisano. Gaisano yan manay. Pacific Mall yan. Tapos, sa likod niyan, dun sa unahan, SM. SM Legazpi na yan. Ayan, ito na yung sentro. Ayan, standby guys. So ayan guys, nandito kami sa sentro ni Ma'am Bella. Ayan, nagpo-walking lang kami. Ayan guys. And ayan, yung mga nagbubukas na, yung iba sarado pa, kasi maaga pa lang eh. Anong oras na ba? Magsi-6 na? Oo. Ayan guys.
Ito na yung home. Yan, ano nga siya, oh. Tapos na, yan yung, ano, yung Ayala. Ito yung Ayala. Malaking building. Ayan. Ayala Mall. Diba guys? Home po yan. So ayan guys, standby muna kayo dyan. Ayan, ayan. Walking lang kami. Dito guys, meron 7-Eleven. Ayan. Mga nagtitinda ng halaman. Ayan. Ayan guys. Ayan guys. Walking kami. So ayan guys. Nagtanong si madam ng ano, magkano yung halaman. May juta-juta pa. So standby lang. Ang halaman guys. Standby. So ito na yun guys, yung malaking building. Ayan. Ayan. Ito yung supermarket ng LCC Ayala. So ayan guys, doon tayo mag-walking man lang, papunta doon. So ayan, tatawid kami ni Manay. Ayan. Ayan, may Dunkin Donuts yun, oh. Coffee, McDonald's. Ayan. Ayan guys. Ayan yan. Ayan. Close pa yung Ayala Mall. So, ayan guys. Ayan guys. Walking pa rin kami. Ayan. Walking. So, papakita ko sa kanya kung saan yung ano, Central Cathedral. So, standby. So, guys, may mga maagang na bukas. Meron yan. May kantin na bukas na. Ayan, may mga sidewalk vendor na bukas na sila. So, ayan guys. Ayan guys. Mabili ka na? Or pagpabalik? Pagpabalik. Dili man kita na adi. Oo, hindi ko. Ayan na yung park, Legacy Park. Ayan. Ayan. Tapos yung Ibalong Festival, ay Ibalong Elementary yan. Ayun yung church mo na ng St. Rafael. Sa likod ka yan, St. Rafael Academy yung eskwelahan, Catholic School. Diyan ako nag-eskwela. Ayan. Ikotin pa. Legacy Park. Ayan. So guys, standby muna kayo dyan. Pasok kami sa kanila. Ayan guys. Okay guys. Ayan, pasok kami sa simbahan. So, standby lang muna kayo guys. Guys, ayan, pasok kami. Matindog kita para sa pamimiging banwahan. Mga tuga, ipamimigtan ilog na simbahan, ano na namamaying banwahan, asiyan mo na nagtitios. Sa lambang kahagadahan niyan sa tuyong simbahan, kagurang namin ninyo ba sa Diyos, iwan-iwanag na may hindi ang katabuhan, mamiging kita. kagurang namin ninyo ba sa muyang pamimig. At mga namamayong ibanwaan, kanahin sa singgang na sasakupan, magkasararo uli sa katanusan, asin pagkasirapon sa butan, mamiging kita. Kagurang namin ninyo ba sa muyang pamimig. At mga nagtitios,
kadena as inibabang mga kawasahan. Kanang day sila mahalayan ni pagdao sa pagkamoon as ipagkahirap ng Diyos. Mamigit kita. Kagurangan inibahan sa munyang pamibig. Kita gabos na mga kaayon ng komunidad Kristiyana. Kanang kita maging tunay na saksi kan pagkamoon as ipangataman ng Diyos sa ralda ng pangangaipo. Mamigit kita. Kagurangan inibahan sa munyang pamibig. Diyos sa mga makatamhan, inayuga ang pakimahirap din sa iyong balawaan. Hari pagsikawala sa munyang pamibig, ulit ni Kristo na sa munyang kagurangan. Amen. Kunin at tanggapin ang alay na ito, mga biyayang nagmula sa pagpapala mo. Ganda ng bawat puso, pagkatinibig mo, ngayon nananalig, nagmamahal sa'yo. Tinapay na nagmula sa butil ng trigo, pagkain nagbibigay ng buhay ko, at alak na nagmula sa isang tangkay na ubas, inumin nagbibigay lakas. Kunin at tanggapin ang alay na ito, mga biyayang nagmula sa pagpapala mo. Tanda ng bawat puso, pagkatinibig mo, ngayon nananalig, nagmamahal sa'yo. Magpamimig ang mga dugang tanalingan sa kawasan sa iyong atang, ako maragod ng Diyos sa mga makatamhan. Ako ang managod kan kagrangan na natang sa sa'yo mo mga kamot, para sa pumawa na sing kaparawain kan sa ingaran, para man sa pakinabangyato as ikandilong niya banal na sipahan. O Diyos na kagurangan sa osya sinarap na ini, tinatawag mo kami, ing kakanon, para sa kawa kasing kalang. Sa tabang ni Santa Maria, baguhan sa munyang isip asing puso, kawit kami puso sa pagkamon, asing paglingkod sa iyo. Iniinagin sa ngalan ni Kristo na sa mga kagurangan, Amen. ang kagurangan mapasa ito, Asing sa imong espiritu, itaas ng mga puso. initas ina sa kagrangan. Magpasalamat kita sa kagurangan sa tunyang Diyos. Maninigwasin ka. Totoong maninigwasin dapat matano sa sinakakaligtas, na magpahayag kami ng pagtubod sa imo, na makaranalas sa kausugan ng gabos sa santos, asimurog ng layo sa pagrumdog ni Santa Maria. Pagpadakula kami ng ugay mo sa mga magayagaya niyang pag-umaw, katotoo, darakulang bagay binigo mo sa gabos na kapuruhan ng daga, asing pinadanay mo sa mga panahon ang balakid mong pagkahirap. Kundong awalmuhan sa iyong surubuhan sa sayang kapakumbabaan, asing ikaw muli sa sariya ang parentas ng tao, anak mong si Yesu Kristo sa mong kagurangan. Kaya ano po rin mga angeles nagsasabakan sa iyong kamahalan, nag-uupang sa tugang mo sa tuwan-tuman, nag-aaral kami, may pagbuot mo na makasanong sa ilan, ang sa mga timog sa kaugpahan ng mga magkairiba na nagsasabi, Banal, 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 ang kagurangan, Diyos ni mga upo, ang langit kasing daga, panukat sa imo, kapurawayan, Hosana, Hosana, sa kaitaasan, Hosana, Hosana, sa kaitaasan, paladan ang pinadidig, sa ngaran kan kagurangan, Hosana, Hosana, sa kaitaasan, Hosana, Hosana, sa kaitaasan, Hosana, Hosana, sa kaitaasan. kagurangan ka ng dalang banal,
nagmurabo din Diyos na kabanalan. Kaya ni mamatang namin hindi kami. Pagkanalang nabuhan ka sa iyong Espiritu, kanay para sa maging hawak si dugo, kan sa mong kaguranan na si Yesu Cristo. Siya na sa lugaring nabuhat na tubayan sa pasyon, nagbuhan ng tinapay, pagpasalamat binakili. Gamit ng Diyos siya mga disipulos na sabi, mag-ako kang gabo sa simaganan kay niyan sa buyang hawak, kay dudulot para sa indo. Siliman makapamagi, pagkuhan niyo magkakaling sa sindiranay pagpasalamat sa imo. Itinaw sa siya mga disipulos na sabi, mag-ako kang magabos sa simang kay niyan kalis ka sa buyang dugo, kan bago ang sindaranay na tipan, na mapabuloson para sa inyo asin para sa dakot, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipag-ibunin do sa pagulong sa ko. Misteryo kan pagtubo. At pagkagadan mo kaguranan, ipinapamareta niya mo. At pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sa Natukuhan kay mga nakakaligtas na tubo na simpinatod ng Diyos ko na kaugalian, nangangas kitang magsabi. Amak niya mo na yamang sa langit. pabanalo ng ngaran mo, magnatungan kadayan mo, magyarenggod mo sa dagang isirip sa langit, at sa mong kakanan sa ralgaw ito mo sa muyang kunyan, asing patawadan mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo at mga nagkakasalan sa muyan, asing haring kami pagdaraha sa subot, kung diagawa kami sa marap. Agawa kami sa Diyos na maraot namin hindi kami kagurangan, warasan sa mga daunyawan katunungan, kangarin kami natabangan kan sa iyong pagkahera, maging dahil na kalingkas sa kasalan, kasi malingkas sa gabos na kapulisawan, mantan kami nagalan kan upong paglawan, kasi pagdatungkan sa mong paraligtas, na si Yesu Cristo. Uli ka sa imo ang kahadian at sinagkapangyarihan, siring man ang kamarawayan sa mga kapanahonan. Yesu Cristo kagurangan, di ka nagsabi sa inyong mga apostoles, katulinungan ibinawalan ko sa indo, ang sa kong katulinungan idinato ko sa indo, hari pagbilingan sa mga kasalan, kundi ang pagtugod ka sa inyong simbahan, kasi papagkaliwa na siya mapatulinong sa magkaburan niyo, susok sa inyong kabutan, ikaw na nabubuhay na sinaghalit, sa kapanahonan ng mga panahon. Amen. Ang katulinungan ng kagurangan, naray na mapal sa indo, Lasing sa imong espiritu. magpatinaraman ka mong katanda ng katulinungan. Kordero kang Diyos na nagpapara ka magkasalan kang kinaban, garami kami. Kordero kang Diyos na nagpapara ka magkasalan kang kinaban, garami kami. Kordero kang Diyos na nagpapara ka magkasalan kang kinaban, tawid kami ng katulinungan. Uyan kordero kang Diyos, uyan papara ka na kasalan ng kinaban, palaran mo inabot sa pamanggikan kordero. Kagurangan kung ako maninigwalay ka maggagos sa kuyang karong, alagan magkarap ka sa nasin sa kukalang, o may. Pamipig para sa komunyon espiritual. Dahil tayo kumanihimo ang mga paglingkod sa mga banal na misteryo. Diyos ko, dinadara ko sa espiritu ng maagi ang sa kuyang sa diri, sa pagkikisan ka sa imong altar. Nagkikisumaro ako sa simbahan ng Katoliko sa paaging mga kamauting pali na minaatan ka sa imong mamarawayan ng aki sa banal na misa. Kasabay niya, puri sa iya, asin sa ngaran niya. Inaatan ko sa kuyang sa diri. Nagagayang-gayang ko sa imo, mahirap ko ni Jesus. Kawan sa kalagpuan ng katapusan mong kabang. Mawag kong espiritu na magpakinabang sa imo. Kaganyan sa imong dugo, magdinig. Ang sa imong laman, magpapusok. Asinan sa imong espiritu, magpabanal sa kuya. Lugod ay ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ikanagadan para sa kuya.
Magandang lugod ako sa lubos na bagay as isigdal sa imo. Asin sa ko'y uri-urihi, mabuhay ako sa tutaman sa kaibahan mo. Amen. Mamindi kita kagurangan muli kayong Eucharistia na sa muminako kawan sa imong simbahan ang katinungan. Asin sa tabang ni Santa Maria, lugod kami magkasaro, ininagad sa ngayon ni Kristo na sa mong kagurangan. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, espes nostra salve, a te clamamus, exulis fidieve, a te suspiramus, gementes septentes, in lacrimarum vale, ea ego, advocata nostra, ilus tuos, misericordiae oculos, a nos converte, et Jesu, benedictum fructum ventris tui, nobis, post exilio, ostende, o clemens, o pia, o jucis, Virgo Maria, ora pro nobis Sancta Dei Genitris, o benedictiamo promotionibus Christi, oremus, omnipotens sanctitatis Deus, et gloriosa Virginis Maris Maria corpus et anima, ut dignum Filii habitatum et fecimeretur, Spiritus Sancto tuberante preparavasti, laud cuius converatione legamur, eius via intercessione ad instantibus malis et in mundo perpetua liberemur, per iudem Christum Dominum nostrum. Amen. Ang kagurangan, Ama sa Inyong, Asin sa imong espiritu, bendisyon ang mga Diyos na magkakamahan na Ama, Aki asin ka Espiritu Santo, Amen. lagaw kamo sa kapaninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God,
standby. So ayun guys, hindi namin nakalain na makakahabol kami sa first mass. So ayun guys, balik kami standby. So ayun guys, bibili kami guys na dito sa bakery na tinapay. Pandisan lang sana kasi magluluto wag ako ng pansit. Ang partner bibili kami ng pandisan. Good morning ate. Bibili kami ng pandisan. Ayan. Partner namin yung pandesal sa pansit kasi magluluto ako. Paprepare na yung luluto. First time ba yun? Ayun guys, balik na kami sa bahay. Ito ko naman yung tablan. Hello. Ayan guys, yung Ayala Mall. Ayan. Yung Ayala Mall. Bigas nila. So, ayan. Natawid na kami. Papasok na kami, palapit na kami, papasok na kami sa uwi. Ayan. Guys, standby muna kayo dyan. Ayan, nililibre daw ako ni Malay ng buko. Bibili kami ng buko. Bibili buko. Kaya buko dalawa. Hindi po, dito na lang. Damit. Baka meron siyang magbubuo. pesos.
What we do here is go back.